Good morning, good morning, good morning! Magandang buhay sa lahat sa ating mga preach advocates and preach ambassadors around the world. Ito muli ang inyong likod, DJ Double D, para sa ating episode 1. Wow, episode 1 ngayon ng ating tinatawag na DJ Double D tutorials. Ano ba yung ating topic for today? Tingnan nga natin. Maganda ito kasi kailangan natin ito sa ating sa ating negosyo, which is yung tinatawag nating how to fill out the IREQ and CREQ. Ano ba ibig sabihin yan? Siyempre sa ating mga sellers, alam na natin yan, which is yung IREQ is initial requirements and yung complete requirements naman para sa CREQ. So ito yung mga kailangan natin gawin kasi para mabook yung ating mga accounts para naiiwasan yung tinatawag na SBR, which is Sellers Buyers Requirement. Ito na po yung una, yung PAF. Siyempre, first step natin is yung Purchase Application Form. Number 2 is yung TROO, Insurance Form para sa in-house financing. Number 3 is yung PR para sa mga pre-selling natin projects, which is provisional reservation ang ibig sabihin. Number 4 naman, very important din, which is the NSC, Network Seller Structure. Number 5 naman, para sa bank financing, is yung Bank Financing Approval Agreement Form, yung BFAA na tinatawag. So first, ito muna, yung front page muna ng PAF. Ito yung kasing bagong form, di ba? So bagong form na siya sa upper portion. Makikita natin dyan, ito yung mga basic na kailangan. So sample lang natin, isang house and lot na na project na na-close natin. Check natin syempre yung box dito. Minsan kasi simple things kasi nakakaligtaan, no? Yan ang mga nagiging cost ng SBR. So i-check natin house and lot. Tapos ilagay syempre yung project, sample, new leaf, phase 1, block 1, lot 1. So dapat lahat yan meron. And syempre itong lot area. Minsan nakakalimutan yan. Minsan nga nalalagyan pa nila ng 60 lang, walang square meter. So syempre, kulang pa din yon. So yun yung sabi nga natin na simple things lang nakakalimutan, nakakaligtaan na nagko-cause ng SBR. So yan, new leaf, 'di ba? Katulad nito, wag naman sana ma-leaf yung yung ating unit, 'di ba? Bagong leaf, new leaf. So ito naman sa babang portion, which is sample, ang kanyang financing is spot cash, yung client natin. Ito sa lower portion niya, no? Makikita natin dito, yung check muna natin una, syempre sa taas yung financing niya. Spot cash, check. Reservation is 5,000. Tapos total contract price is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.89. Yun na lang, ganun lang kadali, no? Sample lang naman yan. Tapos ang down payment ilalagay natin 100% kasi wala nang balance yan, spot cash nga. Tapos number of months to pay, DP1. Kasi nga isang beses lang dahil spot cash to, upfront ito. Tapos dito, wag nyo kakalimutan, check natin sa source of sale, check natin others. Tapos lalagay nyo kung sino man yung BP dun sa lugar. So sample lang naman ito kasi nandito tayo sa Dubai, which is yung sa team namin. So lalagay natin Dubai and D. David II kung sino yung business partner. So sample sa ibang lugar. So like Qatar, kunwari Qatar, J. Sunga, A. Yalong, and yung iba pa natin mga BPs dyan. So ganun yan. For deferred cash naman, ito naman isang klase ng financing din natin sa lower portion na makikita natin, check natin of course yung deferred cash na box. Tapos reservation, total contract price ulit. Down payment naman is 100% din. And number of months, dito lang nagkakaiba yan, which is 24 kadalasan sa house and lot. Depende rin sa mga condos yan. So depende, may mga condos na more than 24 pero talagang kadalasan basic natin is 24. Pag RFO naman, minsan din 12 lang. So titignan na lang natin yung ORS o yung online reservation system. Doon na lang natin i-base yung tamang nakalagay doon na number of months para sigurado. So ang maganda lang dyan, ang tip ko sa inyo, bago nyo i-hold yung unit, i-download nyo muna yung price list, and i-download nyo rin yung or picturean nyo, kahit picturean nyo yung availability chart para makita nyo yung tamang total contract price and financing. So yan, yun ilalagay natin dyan. And again, lalagay pa rin natin yung sa area natin, others, and yung sa BP. Sample naman pag in-house financing, ito na. Ganun din, no? Sa lower portion, check natin in-house financing, reservation of course, TCP, down payment kadalasan sa house and lot, diba? Itong standard natin, 15%. Tapos, 12 months. Yung minsan, pag pre-selling yan, mas mahaba. Pero kadalasan talaga yan, 15%, 12 months. Pag RFO, minsan 6, no? So, depende pa rin. Again, titignan nyo pa rin yung ORS. Yun na tamang basihan. Tapos, 85% yung loan. And dito ilalagay natin is like sample, 10 years ang napili niya, 120. So pag 5 years, 60, tapos meron ding 7, tapos meron ding 10. So yan na yan. Tapos dito, wag nyo kakalimutan yung due date. Yan, madalas nakakalimutan to eh. So ang ilalagay nyo dyan, due date every 15th of the month. Kung ano yung napili niya.
30th of the month, 2nd of the month. So it depends, no? So dito nyo ilalagay yan. Minsan nakakalimutan to kasi nga kung wala siya ditong nakalagay na portion na isusulat. So don't forget, kahit dito sa ilalim, pwede niyan. Again, dito pa rin sa baba, others, Dubai, DW yung kung sino yung BP. So yan. And take note, pag in-house financing kasi iba ang lumalabas sa ORS na availability chart, na TCP compared dun sa price list. Kasi sa price list, kadalasan pag merong promo yan na bank financing, iba yung total contract price because meron na doon nakalagay na mga bank charges and turnover fees para sa mga ibang projects. Nandun na yon, kaya nag-iiba yung total contract price. Kaya pag in-house financing, take note, punta muna kay availability chart, check the total contract price, yes, yun yung dapat nating gamitin. So yan malinaw po yun So sa purchase application form naman na bank financing, ito naman yan sa lower portion din, check natin yung bank financing, reservation, and total contract price again. Kadalasan po sa bangko, pag house and lot, 10%. Pag ano kasi yan, pag condo, it depends. So meron 10, meron 15. So depende yan. Again, check the ORS. Ito po kasi New Leaf is bagong project. So 18 months yan, naka-promo. Payable naman yung loan ng, of course, 90%. And ang napili niya is 15 years. So pag 15 years, 180. Pag 10 years, 120. Pag 5 years, 60. Again, sa baba, lalagay natin ang due date natin. Kung kailan niya yan nahulog-hulugan. Tapos, others, area, and BP. So, yan yung sa front page. So, iba-iba yung natin, na-discuss natin. Mayroon spot cash, deferred cash, in-house financing, and bank financing. Ito naman yung sa PAP natin, yung purchase application natin sa principal buyer. Ito yung portion sa taas muna. Hinati natin para kasya sa screen. Again, ito nakakalimutan to. Check natin personal. Kadalasan naman yung personal account yan, hindi naman sa company. So ito na yung pag properly fill out ng PAP. Family name, of course, sample lang natin si Juan de la Cruz. Diba? De la Cruz muna, surname, first name, and yung middle name, ganda ng pangalan niya, Juan Mayaman de la Cruz. So, kung meron siyang suffix na tinatawag like junior, the second, ano po ba yan? The third, di ba? Dito nyo ilalagay yon. Tapos date of birth, of course, di ba? Sa atin naman sa Philippines, ang ating practice is month muna before date, Kasi mayroong mga countries na nauuna yung day, month, and year. So, be careful lang. Dito sa Pilipinas, ang ating form is binase sa Philippines, Siyempre, month, day, year muna. So, yan. Katulad niya, birthday niya, March 3, 1979. 03, 03, 1979. Parang alam ko itong birthday nito. Parang birthday ko to, So, yan. Sinample lang naman kasi natin. 03, 03, 1979. Siyempre, check natin yung kanyang gender, male. Tapos, civil status is married. Citizenship is Filipino. Tapos, kung meron TIN number, kunin nyo na. Yung TIN pala, tax identification number, kunin nyo na. Tapos kung meron siyang passport na dala or ID na dala dyan, meron siyang information, better kunin nyo na rin. So lagay nyo na yan dyan. Tapos ating yung home present address. Ang maganda dito sa PAP natin bago kasi, it only requires kung saan niya talaga gusto yung present address niya. Before kasi yung PAP noon, pag sinabing home address, sa Philippines lang yan. So ngayon, ang kagandahan, pwede na rin sa abroad kung talagang wala siyang address na sa Pilipinas. So pwede dito, like ito si Juan de la Cruz, meron pa siya sa Pilipinas na talagang permanent address. So nilagay natin dyan, yung residential niya is 123 number, kung meron, Bamboo Street, Maginhawa, San Juan, Metro Manila, and yung zip code. Naku, lagi nakakaligtaan itong zip code, So ito madalas yung SBR natin, yung zip code. Simpleng-simple lang siya, i-google nyo na lang. Sabi nga nila, i-check nyo na lang sa Google kung ano yung zip code kung di alam ng kliyente natin para mailagay natin dyan. Then, Philippines. Office address naman, syempre sa abroad dito kadalasan, kung nasaan siya. Like ito, 603 Almankul, Port Saidro, Deira, Dubai. Ang zip code kasi dito sa Dubai, may mga part ng Dubai na 000 lang, 5, So, yan naman ay talagang legit. Kahit i-check ng Philippines yan, tama naman yung zip code natin. So, huwag mag-iimbento ng zip code, kasi mali yun. Ito, ang ating country is UAE. Tapos, i-checkan kung saan niya gusto mapadala ang mail. And yun talagang kanyang preferred address, which is present address yan. Checkan niya. Kasi kadalasan pag sa office address nilagay, paano kung lumipat siya ng work nga naman? So naiiba yung kanyang address. So mas maganda pa rin yung permanent address natin or yung present address natin.
Sa lower portion naman, ito naman yung kailangan natin. Employment, kailangan din ito. Tsaka yung mga numbers, very important yan ha. Lalong-lalo na sa bank financing, kailangan may office number. So dito, yung mobile number muna niya, huwag kakalimutan lagyan ng area code. Ito rin kadalasan ang nagiging cost ng SBR. So dapat may area code. Madali lang naman yan. Nasa Google lang din yan. Check nyo lang yan. Napakadali naman ng mga bagay-bagay. Basta gusto. Diba? May paraan. And office number, kailangan yan pag bank financing. Kailangan yan. Dapat ilalagay yan. Kasi paano sila mako-contact to verify? And syempre, ECI, kailangan talaga yan. So, email address, ayan, kung dalawang email address niya, better. Kung isa lang, so lagay natin dito sa primary kung ano yung mas madalas niya ginagamit. Kasi dyan siya makakakuha o makaka-receive ng mga notices and mga updates and confirmations. So, secondary, pwede rin, lagay natin dyan. Tapos ito, kadalasan naman, syempre, employed yan. Diba? Employed. Then, check natin regular. So, dito is ano naman, kadalasan naman yan, no? Most of our crisis regular naman siya. Hindi naman contractual. Business name is ito na yung company name niya, no? Like ito, sample, Alshaya Company. Position, kung ano position niya doon sa company. Tapos, syempre, kung marketing manager, automatic, ang i-click nyo dyan na box is managerial. Di ba? Kasi manager nga. So, kung staff yan, doon siya sa rank and file. Pag medyo senior na yan na staff or supervisor na siya, of course, doon sa supervisory. Kung yan naman halos yan na ang CEO ng kumpanya, so syempre, ilalagay natin executive. Tapos dito, huwag nyo kakalimutan, nakalagay na nga, PHP, ibig sabihin pesos. Huwag nyo lalagyan dito ng currency ng bansa na kung nasaan siya. I-convert nyo na. Pero dito, ang tip natin, i-convert nyo sa mababa lang, huwag yung masyado mataas, para safe tayo sa pag-NDI or pag-credit ng credit investigation ng bank. Which is sample ito, in pesos na to, 180,000 pesos. Gross naman kasi yan. Ibig sabihin, kung siya ay nakakatanggap ng allowance for his transportation or accommodation, sama nyo na rin yan. So, gross naman ang kinocompute ng bank natin, ng mga affiliates. So, currency in work, lagyan nyo rin yan. Siyempre, importante yan, no? So, 7. Yan. So, ito naman sakali, dahil siya ay married, si Juan de la Cruz ay married, so meron siyang portion na merong pop na for spouse, of course. So, upper portion, ito na, de la Cruz Maria Clara Mariquit. Date of birth, syempre lagay nyo rin yan, female, check nyo yung ating pinaka-gender, citizenship, Filipino, tin kung meron na rin, kunin nyo na rin, at kung meron na rin siya mga IDs, better, lagay nyo na yan dyan. Tapos home address, of course, kadalasan yan parehas lang sila, and sa office, dyan nagkakaiba, so yan. Tapos check nyo rin kung saang address maganda ilagay ang kanyang mail or ma-receive ang kanyang mail, yan, present address kadalasan. Sa baba naman, ito naman yung kailangan. Ganon din, parehas din ng principal buyer. So, kailangan din yung number, office number, email address, kung dalawa, better. Tapos, lagay yung status niya, employed, regular, business name, position. Check natin kung anong position niya, yung level, monthly income in pesos, and kung ilang taon na siya sa work. So, yan. Ito naman, very simple. Para lang naman katulad lang din yan ng principal buyer. Tapos kung sakali man na meron siyang co-borrower, kung kailangan in need of co-borrower, ito naman yung kailangan natin. Ito naman yung portion for co-borrower or co-owner, no? Checkan natin co-owner kasi ito gusto niya lang ilagay daw yung pangalan ng kapatid niya dun sa title. Kasi magkaiba ang co-owner at co-borrower. Pag sinabing co-owner, as simple as gusto ko lang siya ilagay din, kasama siya sa titulo kasi co-owner ko siya. Pero hindi necessarily magbabayad. Ang co-borrower, yun yung kailangan ng dokumento para mapumasa siya sa bangko at meron din obligation yan to pay yung kanyang property. So, tutulong yan. So, magkaiba yan. Merong co-owner, merong co-borrower. So, minsan, pwede rin naman dalawa, co-owner and co-borrower. So, like ito, kapatid niya to, no? De la Cruz Gabriela Mayaman, date of birth, female, citizenship, Filipino, tin, no? Nandiyan na rin. Meron din siya mga IDs, better. Tapos, ito yung madalas nakakalimutan din sa co-borrower or co-owner. Yung tinatawag na civil status. Dito nyo na lang isulat kasi wala ding portion dito na nilagay. So, kung single, lagay nyo dito civil status single. Kung married, ito yun na, take note. Kung married, kailangan din yung kanyang spouse, meron din ganitong form to fill out para alam din natin kung ano yung mga information na kailangan sa kanya. Of course, yung home address, present address, and yung office address din niya. So, sa Philippines na nagtatrabaho, no? And yan, chinekan niya rin kung ano yung saan niya gusto ma-receive ang mail. So, ito na yung sa babang portion naman. Sample din, parehas din ng katulad kanina. So, kailangan din ng mobile number, office number, email address, information ng work. Yan. Kailangan kompleto yan.
Yes, yun. Tapos ito naman yung sa principal naman natin, back page. Yan, ito naman kailangan din ito. At actually mga sellers natin, ito ang memorize, no? Yung principal back page, ito na yan. Sa babang portion, siyempre yung sa applicant dito sa taas, kailangan pinipirmahan yan, no? So kailangan may pirma yan. So pangalan niya, pirma, and date sign. Tapos si spouse, siyempre, nandito sa kabila. Kung nasa Philippines yung spouse niya, sakali man, no, or nasa bakasyon, pwede naman pangalan lang muna, tapos to follow na lang yung signature. Pero make sure na bago matag yung documents, is kailangan merong pirma yan. Kasi kailangan yun. Tapos, dito naman yung seller. Yan, dito ang kagandahan dito, example, hindi available yung PR, yung PA, yung PC. Pwedeng si BP or SBP muna ang magsasign dito kasi meron naman tinatawag na network seller structure. Doon nakalagay indicate yung leveling. So, lahat natin yan. Don't worry na pag wala kayo, huwag kayong magtaka na si BP or SBP or si PC o kung sino man si PA ang nagsasign dito, it's okay. Ano lang naman to formality na meron nakalagay na sales agent. So, ito na, yung co-borrower back page naman, no? So ito naman yung para sa co-borrower natin o yung co-owner. Yan. So dito siya magsasign. Kung single, yan lang. So kung married, kailangan din dito of course yung kanyang spouse. Tapos nandito rin yung seller signature. So separate ano pala siya, separate PAP pala ang pinipirmahan dito. Then ito na yung tinatawag na TROO, included ito na sa PAP. Nandun na rin ito sa bagong PAP kasi ano siya, yung nakagano na, nakaspread out na siya na magkakasama na parang ano siya, no, notebook style. No? So nandito na yan, nakalagay na yan yung TROO for in-house financing. Ito siya. So dito nakalagay dyan is printed name and signature na client and kung kailan siya nag-sign. Tapos ito yung tinatanong na personal health statement. Kung ito like number 1, no, I am currently able to perform the normal activities of my daily living and of my livelihood. Check niyan pag talaga namang healthy, be honest, no? Yes. And in the last 2 years, I have not been diagnosed. Ibig sabihin lang to in short is ano siya mentally, physically, no? Physically, sama na rin natin mentally and emotionally stable, o di ba? So lahat yan talaga yes ang sagot niya kadalasan, no. So siya ay talaga namang malusog at talagang healthy. And ito yung ating pangalan ng mga beneficiaries naman. Kadalasan kasi yung first degree relative dapat. So ito kadalasan ito is yung anak, kung wala, yung kapatid or yung magulang. So yan, katulad nito, sa case na to, son, no, sa anak niya. So lalagay natin yung full name. Ayun, napansin niyo yung suffix, no? May junior, doon yung ilalagay. Tapos lalagay niyo yung birthday and yung relationship sa principal buyer. So yan, katulad niyan, parehas na anak yan and yung birthday. Ganun, very simple, no? Minsan kasi nakakalimutan nito. Kulang-kulang pa kaya nagkakaroon ng SBR. And for sa mga pre-selling projects naman, sa mga bagong projects natin like New Leaf nga, provisional reservation which is PR, ito naman yung kailangan na isulat. Very simple. Ito lang, lalagay nyo lang yung subdivision, yung phase, yung block and lot, at lagay nyo na rin yung lot area dyan para sigurado. No? Tapos printed name and signature and date niya na sinay niya. Ganun lang siya kadali. So ito lang, napaka-simple lang yan. For the network seller structure naman, yung NSC, ito na. Kailangan natin ilagay yung printed name ng client. Siyempre, yung project, yung signature and yung printed name over signature over printed name ng principal buyer, and as well yung ito na, yung direct seller niya which is the PR. Kailangan to yung PR magsasign dito. Tapos ito na yung leveling. Ayan. So nandito yung PR. Sample yan, no? Kasi ito direct to eh. Yan. Yan. Tapos sa taas, so ito is PR, yung number 10, 9 is PA, 8 is PC, 7 is yung BP and yung area. So yan siya, ganyan lang kasimple lang naman. Yung bank financing firm approval, ito na yung BFFA, yung pinaka-form natin, ito marami talaga nagkukulang talaga dito. So kadalasan ganito naman ang ginagawa lang, very simple. Yung sa taas nitong front page natin, ang nakalagay dito, malinaw naman, principal buyer. Ano to? Ito yung information ng principal buyer. Minsan nakakalimutan, ang nilalagay dito agad yung pangalan ng AIF o yung representative sa Philippines. Ano muna to? Principal muna. So like ito, katulad ito, di ba? De La Cruz 1, di ba? Mobile number niya, email address niya, date na nag-sign siya, and the best time to call, Philippine time. So kung nasa Dubai siya, -4 ka kasi mas advanced ang Philippines di ba? So magpa+4 ka pala, I mean. So kung dito is let's say kailangan siya matawagan ng let's say 8 o'clock AM. So dapat sa Philippines 12 noon ang ilalagay mo. So katulad naman dito 9 AM, di ba? 9 AM sa Philippines, ibig sabihin yan, atras kang konti yan, -4 ka.
So, ganun. Ito naman sa baba, ang preferred bank natin is, yan, may dalawang options, no? Pwedeng wala siyang preferred bank para kahit anong bangko pwede nila ipasok. And yung isa naman, meron siyang preferred bank. So, always, take note na pag wala siyang piniling bangko, check niya yung una, yung I have no preferred banks na na ipapasok yung loan application niya. Kung meron, like ito, pangalawa yung chineka niya, I have preferred banks, dapat huwag niyo kakalimutan na lagyan ng numbering kung ano yung pinaka-priority niya, like yung mas gusto niya, like ito BDO, no? 1. Tapos 2, yan, si Maybank. Number 3, si Security Bank. Number 4, sino ba ito? Si Union Bank. 5, Robinsons Bank. And 6, si China Bank. And 7, si Bank of Commerce. Yun, huwag nyo kakalimutan lagyan ng dito, yung numbers, kung ano yung mga priority niya na banks. Tapos syempre, yung printed name and signature nung principal buyer. So yan na yung front page natin ha. So ganyan ang dapat tamang pag-fill out niya. Sa likod naman, ito very important. Dito madalas maraming kulang ang ating mga sellers. Ito yung sa naman information ng AIF na or yung tinatawag na representative. So first, dito muna ay principal buyer mo. Ito ay Juan de la Cruz, am appointing Mr. and Miss or sino man, no? Gabriel de la Cruz. So dito, ito na information nung pinaka-AIF niya, yung SPA na. So last name, de la Cruz, Gabriel Mayaman, and yung mga kailangan information like present and permanent address, business office address niya, email address, nature of work, diba? Nandun na rin yan sa PAP niya, diba? So yan, no? Madali na yan. Salary, TIN, kung meron na, contact number niya sa office, tsaka mobile, mas maganda kung meron, date of birth, place of birth, age, tapos yung marital status, yung gender, citizenship, and relationship dun sa principal buyer. Dapat talaga ang AIF natin o your representative is first degree relative sana, hanggat maaari, the most is cousin. So dapat yan nalagay. Like ito, sister, and siya naman ay single, so not applicable na ito. Lagyan nyo rin not applicable. Tapos ito, yung reason for appointment of attorney in fact, loan administrator, lagyan nyo na lang real estate property loan application kasi yun naman talaga yun. Tapos dito sa baba, nalagyan natin yung principal buyer and yung co-borrower kung meron man. So yan, dito pipirma yung principal buyer sa baba, dito sa portion na to, nakalagay naman yan. And dito, to follow na lang to kasi nga nasa Pilipinas yung kanyang AIF. So lagyan na lang ng pangalan, sa Pilipinas papadala natin yan or kukunin niya para mapirmahan niya. So, ganun. Yun lang po. Ganun lang kasimple. So, ito na yung episode 1 natin, which is how to fill out the IREQ and CREQ. So, yun ang maganda lang doon is dapat nako-complete natin siya para naiiwasan yung SBR na tinatawag na Sellers Buyers Requirement. Kasi pagka ito ay napipending, syempre, nakakahiya din naman kay client pag masyado siyang matagal na nag-iintay. And syempre sa sellers din natin, hindi rin maganda yung marami kayong inaasikaso para makapokus pa kayo sa pag-share ng ating business. So once again, ito muli ang inyong likod, DJ Double D. Tayo po ay magtulungan para makumpuni natin lahat at maging maayos, maging smooth ang transactions natin. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Thank you!